susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong liknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Narangalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Liknaay Babalay! Kasumpalan nyo na karangal na saray makapaindakiran na musika. Alas 7:45 lang, wadyalay programan na may paruntal na sa impormasyon balita. Yan nagagawad kaliber-liber na luyag na Pangasinan, Bansan Pilipinas, Tanjad Bictao. Programa na pangipasabian met na saray peteg-peteg tan matuan liknaay balay. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Tolob kanta bayo balot amigo yo RJ Jimenez at your service always. Petsa 7 la ada bulan na Mayo 2026 agaw na Huwebes. Happy fiesta dita na da Sitio Rambo da Barangay Manibok, Lingayen, Pangasinan. Pero walang sayawan. Kasi yun yung pinatupad dyan sa bayan ng Lingayen. Walang mga sayawan at magarbong pagtatanghal ng piyesta ngayon dyan. Okay. Happy birthday mo. Tada si Marisa Lopez. Unang kula, classmate. Batchmate Raymond Lopez, happy birthday. Ada si Hermana Marisa Lopez. Namimiss ko lay Marisa. Nastong lakad na da munisipyo nan sama nad panaon nan Mayor Paul Batawil di tanad Lingayen. Talagan wadtan la so maninimis tan balibalin auran naneng mo. Atan si Madam Marisa Lopez. Kumusta la, Madam Marisa? Yada saray headline news, bad news. Imabot la ada 18.49 trillion pesos. So utang na bansan Pilipinas. Galen lubo to, Engineer Nixon. Dati single digit labat lay utang tayo. Natan 18.49 trillion pesos. Napag sa sakaya pamilya kwandaya walaan na limaran miyembro na pamilya. At makakalmo na 16,000 pesos kada bulan. Kaya na natustusan so panangan na say pamilya. Swerte kayo watan ni so saray ayuda anto pero gapo ni 18.49 trillion la so utang na bansan Pilipinas. Nagpalala sa sitwasyon na tatang tanagagik ay inluksab na balor na peso kontra dolyar. Abot-aboton tulay sa 61 pesos kada sakay dolyar susalatan. Karumnira na impormasyon balita. Daratay kaabungan informal settler di tanad barangay Tuntun di tad highway mismo.
Iba walay ilog ditan, tan wala may dike, aya may dike at talagan na panahon ni Amerikano ni. Atan sunupag da nag-aligan, iray managawa na flood control project, kanto ay talagan na matibay. Pero sa may nanayam ditan, manayam ditan, iran informal settlers, may squatter. Walalay inggetar ya pizza ya pangekal ed sa isikara. O sige. Batentitan pinablimiran dumerengel pero once upon a time. Walay kabat tayo ya nanayam ditan. Siyempre no may lanles ang gapoy abong. Mananapira kalamor ya pangikargaan na saya panayamanda. Aditan met nanugaw yan kabat tayo pero jada determinasyon kanimpan pursigitod bilay at atang tanagagik yan amiga tayo natan sa kailan na nibaga kya not only a millionaire pero bilyonarya la lapoda seet tan suseg tumutya tatang tanagagik. Nanayam mo ditan, baka hindi ninyo alam yung ating mga kababayan dyan sa Lingayen, ha? Kalendalara tayo awad ta ni Rani Squatter, okay? Batantimot ta na tatang tanagagi. Arom nira na impormasyon na balita. Walay kumpiskata na naraldan suspect dita na da sa balay na binmalay. Yaya ito naabot da 2 million pesos worth of illegal drugs. So kumpiska na saray kabyangan na otoridad karuman niya palbangon. Naniguyunan at itry tayo yan apituyawan so chief of police na balay na binmalay ninira satan ya ibagak ya balag ya accomplishment na binmalay PNP ya laban kontra illegal ya droga. Malaray gabayuran na ipasabiran impormasyon na balita. Tiksilabat na pa na maglay na text line tayo 0945-1834352 sa aratan sobrasaan natatang tanagagik sa walang personalan Karagyumat so may pawit na sa aratay minsayot pa na maglay na Facebook page tayo. Tiksilabat so DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Nanang nangyulatan live tayo Liknaay Balay. Agaw na Lunes, Mayo 11. Ditanla husgaan na saray kongresista tayo. Susatay pandesisyon no takdangla ed Senado susatay articles of impeachment kontra ed kinan Vice President Sara Duterte. 106 ay congressman sunapag unabubon ed satan ed plenaryo na kongreso. Pero wala ray mananalisa yanatan nilabat at masulukla subilang da satay kaukulan ya 106 ya bilang nasaray kongresista yung pirma para dasatay articles of impeachment na-impeach so sa Vice President dingalan at sa Senado. Ito yung mainit na usapin ngayon dito sa ating bansang Pilipinas. Pero atay ibabagadamot ay tinupak na sa laptop ng Vice President. May abogado to. Inansalita si Vice President. Naruto may laptop to. Tamable. Sana uusarin to kanyan atan sa impanawag to, impandescribe to, dasatan lamang. Kwanton nayari ni tatayag dan balita kontra dasay sikato at
basurang chismis kwantumat tatang tanagagik. Susatan niya ibabagadan na impambasyon na laptop at sa abogado to niya. Walang katotohanan, mabliniyay laptop ko, kwanto, inarnarok ya, kwanto mo. Vice President Sara Duterte. Alas 7:55 ng umaga. At okay na ba, Engineer Nixon, yung ano natin dito? Mamaya na lang. Sa iba pang impormasyon na balita, ating palatuntunang likna ay balay. Unan tayo na singbatan na tatang tanagagik. Susayay inlubula na utang na bansan Pilipinas. Mantakin mo 18.49 trilyon tatang tanagagik pesos. Pero say namparakal na say utang tayo. Panaon ng Arroyo, President Arroyo, mamulaglaya. Pero nang simmalta si Presidente Duterte ng double digit, so utang tayo tatang tanagagik. Pero atan at talusable dasay panaon ng Presidente Duterte, tayaman lantiman so inkena na pandemic. No, nanunutan nyo ni, that was 2019. 2020 talagang hindi na magkaugaga yung mga opisyal po natin after election ng 2019. Ang hinarap na lang ng mga bagong halal na opisyal at that time isa kung paano sagupain yung pandemya at kung paano matugunan ng pangangailangan ng ating mga kababayan. So in fairness naman, ginawa lahat ng kaparaanan ni then President Rodrigo Roa Duterte para walang Pilipino ang maiwan, walang Pilipino ang mamatay sa gutom. Kanya na ditan imuso saratay ayuda tatang tanagagik, paluri mo katay lockdown lockdown diman. Aga makapaway iray tuto, ka-quarantine ira. Di ba? Ilikdam ko yung matak. Isan pawilong kuman niya sitwasyon. Araman labat so sara essential workers so makapaway tatang tanagagik. Iray walad medikasyon. Saray kabyangan na pulis. Kana siyempre si Kamiran kabyangan na sa media. Undalanak di tanad pramlinggayan to dagupan agi nabilang mood gamat so luganan niya nasabat mo. Kawigi kawanan ni so checkpoint at atang tanagagik. So aga gimalaw so negosyo. Saray obrero, saray mantatrabaho. Talagan na wala ralabate dabong tigawan mo tayo na gobyerno ay. Di araya mo so indan nasay ayuda. That's the time talagan nakokolan tayo sa pundo. Kokolan tayo so say pangiter na suporta ayuda. Yan na natalusan mo tan. Medyo limubo so say utang na bansan Pilipinas pero sa alikas labat na saray manag-analisa tatang tanagagik. Yan din po yung umpisa ng pagbibigay ng mga ayuda na napakaraming ayuda, mga ganun. Mga iba pang binibigay sa mga mahihirap nating kababayan. Na kung tutusin, sabi nga ng kumpare kong manginginom para mo na silang kinukonsinte. Yan. Turuan mo silang maghanap buhay, tumuruan mo silang mamingwit, hindi yung binibigay mo na lang para may makain. Kaya ito na ngayon,
At ito na naman yung nangyari na gyera na ngayon ay terminated na ayon kay President George, hindi George RJ, si Donald Trump. Terminated na sabi niya, pero ano to, parang may nagbabadya uling pagtaas ng mga bilihin dahil naman ito sa pagbaba ng halaga ng piso kontra dolyar. Yan. Kung tuloy tayo, dasaray detalye na rumira ng impormasyon na balita. Kasumpala na pigaran makanan paimano, malalapod saray manangantabay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dame yung... Son, ang puta-putang irang informasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jad Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan.
Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng radyo. Pangipatuloy na programa na Likna ay Balay. Tolob kantabay ni amigo yo RGB Jimenez at your service always. Nasa linya natin si Police Superintendent Lieutenant Colonel Lester Psycho ng Binmalay PNP upang makibalita po tayo dito sa kanilang pagkakahuli na patungkol naman dito sa operasyon kontra illegal na droga. Good morning, Sir Psycho. Good morning po, sir. Magandang umaga rin po sa lahat ng tagapakinig ng ating PAM Radio, bayan ng Binmalay at sa buong Pangasinan. Good morning po sa inyo lahat. Yes, good morning, sir. Kahapon ata may nakumpisa kayo na illegal na droga dyan sa Binmalay. Paano po ito ninyo nakumpiska, sir? Opo. Dahil po ito sa pinaigting na police operations ng ating PNP, of course ito ay sa guidance ng ating OIC dito sa bayan ng Pangasinan. At the same time, dahil sa direksyon ng ating regional director. Ngayon po, we always conduct checkpoints. So meron tayong mga checkpoint every day, every night. It so happened during our scheduled checkpoint 2 a.m. to 4 a.m. Yesterday, yun po, meron po tayong huli na in possession ng illegal na droga. So, ang pangyayari po ay yung motorsiklo, nung nakita nila ang checkpoint, yun po, medyo narattle sila dahil meron silang dadalang illegal. Accidentally, natumba nila yung motor. Yun po, yung driver po ay medyo talagang kapag in possession ka ng illegal, ay tumakbo. Nakatakbo yung driver at yung rider naman niya na female ay kahit pa po ay nahuli po natin during the checkpoint po. Saan ho nangyari yung checkpoint? Ang established checkpoint namin ay iba-iba naman po yan. Nagkataon lang po na sa Barangay Malindong, Binmali po yung scheduled checkpoint namin that time. So yung nahuli natin, linawin ho natin, ay female, babae po. Opo, yun po yung back Back rider. rider. Female. Actually, upon our intelligence gathering, mag-partner po sila. Mag-partner sila. They live sleep-in partner sa isang bahay. So, nung natumba, Kanyo Hepe, parang nahulog, kaya nakita yung illegal na droga. Actually, those are the indicators natin. Pag medyo kaya na hinala yung tao, tumakbo siya. Actually, nadala pa niya yung bag niya. Na isa, may bag siya na nadala. Pero actually, nung hinabol siya ng ating kasamahan sa checkpoint, nakuha pa nga yung jacket sa kanya. Nagkaroon pa ng parang nagkadikit pa eh. Natanggal pa namin na nila yung jacket, nahulog pa niya yung bag niya. Medyo sa iskinitang yon, nakalukso siya sa isang pader papunta sa Masukal na area dyan sa Bandang Malindong. Tumulong din po sa atin ng mga barangay tanod, kagawad para po ilocate siya, pero talagang kapag ikaw ay alam mo na, maligsi kapag may mga illegal kang gawain. Pero ang kagandahan nito is na-identify naman po natin ang real name at pagkakakilanlan ng taong yon. So as of now, we are currently filing case sa kanya at i-inquest po natin yung nahuling back rider. Yes, ito po bang mga nahuli po ninyo taga din po dyan sa Binmalay? Actually, as Chief of Police, monitor natin lahat ng mga targets natin dito sa bayan ng Binmalay, profile natin lahat ng mga possible
violators ng illegal drugs. Itong ito ay nagkataon lang na dumaan dito sa ating bayan. Oho. Siguro may plano silang, alam mo na, Oo. ibenta yung mga items na yon. Medyo napaganda po at napigilan natin sila at hindi na mapapasama ang ating mga kabataan or mga possible na victims ng illegal na droga na ito. Yes, Hepe, yung pong nahuli nating o nakumpiskang shabu, mga magkano ang ilang gramo at magkano ang street value nito? Actually, ang kakaiba dito, hindi ko monitor na, hindi siya sabu actually sa marijuana. Marijuana. Hindi ko monitor na merong ganyan dito. That's why nagtataka rin ako. Kaya napagtanto namin na hindi siya talaga taga rito. They came from other cities. Actually, what are the confiscated items are dried marijuana, meron siyang high-grade liquid marijuana, meron din siyang tinatawag na tiny high-grade liquid marijuana, tapos yung ACE high-grade liquid marijuana. So, puro marijuana yung dala niya. Tapos nahati-hati na siya, mayroon siyang pang, nahati na siya sa... Naripak na, parang ganon. Naripak na. Naripak na siya sa, in total, nasa 400 plus grams. Amounting to? Sa kanya, actually, we coordinated with PDEA sa aming PPO, DEU, PDEC, sa SDP niya. So, umabot siya ng 1.6 million pesos. Ay, nako. SDP price niya. Yes. Mabuti na lang at nasabat yung mga ito, Hepe, dahil pagka yung mga binanggit ninyo, talagang pagka kung sa gasolina, na-refine na yung iba dyan, yung liquid na, yung form. So, ready to take yun. Ready to take. Ready to distribute. Kaya po, hindi naman po tayo pwedeng maging masaya. Ako po, hindi po ako masaya na may accomplishment na ganito. Ako ay nalulungkot kung bakit may mga ganitong bagay. Alam mo, hindi dapat ito mangyayari. So, alam mo, ang inisip natin yung mga kabataan natin. Yes, So, with that, Hepe, anong advice natin sa ating mga kabataan po dyan? At sigurado, yung isa pa, at large pa ba yung isa? Ano po yun, sir? At large pa po ba yung isa? Opo, at large pero identified siya. Continuous naman po ang kung kaya pa naming maihabol at mahuli. Actually, sa paghahanap namin, we already talked to the parents. Yung parents ay nagulat na nga. Very cooperative naman sila. It to happen na hindi rin talaga sila pala magkakasama na in years time. So, medyo nagulat din sila. So, alam mo, medyo kakaiba ang mga nangyayari ngayon sa ating mga kabataan. Kaya kailangan talaga natin silang pagturan ng pansin. Okay, so yung advice natin, Hepe, sa ating mga kababayan dyan sa Binmalay. Opo, sa aking mga kababayan, umasa po kayo na ang kapulisan ay gagawin po ang aming makakaya, ang aming mandato para po pigilan ang mga ganitong mga illegal na gawain. Sa ating mga kabataan, huwag natin tangkilikin yung mga ganitong klaseng yung mga gamit sa party na yan. Hindi naman natin kailangan yan. Mas paiging pagpukusan na lang natin kung ano yung maitutulong natin sa komunidad, sa ating pamilya, para, alam mo, iwas gastos din to kasi once you take this, you will be addicted to this, magiging gastosin mo ito. Kaya, huwag na nating tangkilitin ito kung maaari. Okay, thank you sir kasi hindi ko nabalahin yung oras nyo dahil may conference ata kayo ngayon sir. So thank you at God bless Hepe. Opo, maraming salamat din po. Itong ganitong activity natin ay napaka-importante para may pahatid natin sa ating mga kababayan na may mga ganitong pangyayari at dapat nilang iwasan. Thank you very much po. Okay, thank you po. Si Chief of Police ng Bayan ng Binmalay, Police Lieutenant Colonel Lester Psycho, sa kanilang pagkakakumpiska. Di pala siya yung marijuana at uso na ngayon, General Nixon, yung parang gagawing liquid. Nako, na ang market value according to their pagtatanong din 1.6 million pesos. Nako. Ilang kayang kabataan ang sisirain nito pagka hindi nila nakumpiska yung ganitong uri ng droga. So, dahil sa checkpoint,
Importante talaga yung may mga checkpoint itong ating mga kapulisan at narattle siguro may dalang droga. Kaya yun, natumba yung motorsiklo, tumambad yung illegal na droga. Kaya sila'y nahuli ng mga otoridad dyan po sa bayan ng Binmaloy. Alas 8:15 kabasan. Kaya pagka mga illegal na gawain, wag ho nating tangkilikin. Dahil hindi kayo makakaligtas sa ating mga otoridad. At may kaso kayo na kakarapin. Ano po? Mahirap ang makulong, mahirap ang mawalay sa pamilya. Pagka yung mga illegal na gawain na yan, ngayon may pera kayo, paano pagka kayo'y nahuli? Kaya pag kayo'y gumagawa ng mga illegal, tigil-tigilan na ninyo yan. Magtrabaho na lang ng legal para walang problema. Ano ha? Kung usaping legal naman ang pag-uusapan, ito hong mga nangungubra ngayon sa inyo, ito hong nagpapataya ng Game of Chance, ay legal na po ito. Dito sa lungsod ng Dagupan, mayroon hong sariling bola ang Small Town Lottery. At legal ito dahil ito ay may authorization to operate na galing mismo sa Philippine Charity Sweepstakes Office. So yan, Dagupan lamang po yan. Yung Golden K Play Corporation sa buong lalawigan naman, ito hong Grand 88 Gaming Corporation ang may prangkisa mula sa PCSO. Malinaw po yan. Kaya pag binigyan ng authorization to operate o ATO, yung mga nangungubra at nagpapataya po sa inyo, at yan ay 1 to 40, yan po ay legal. At pag legal ang pinag-uusapan, yun po ay may ambag sa kaban ng bayan. At pag may ambag sa kaban ng bayan, ito ay napapakinabangan ng taong bayan. Ganun po yun. Pero pagka illegal, anong ambag sa kaban ng bayan? Pag illegal, sarili lamang nila ang pinupuntahan ng kanilang kinikita dyan pagka yan po ay illegal. Pero pagka legal, gaya ng nag-ooperate dito sa lungsod ng Dagupan na 1 to 40 na STL, at sa buong lalawigan ng Pangasinan na nag-ooperate ng STL na legal, malaki pong tulong ang naiaambag nito sa taong bayan dahil in return yung kanilang share sa PCSO, yun po naman yung ginagamit ng PCSO para ho sa pagtulong sa mga kababayan po natin. For example, nagbibigay ng gamot, mga ambulansya, mga outreach program, ganun po yun. Kaya pag may gumagawa ng illegal, wag ninyong tangkilikin at doon lang man po tayo sa legal. Narito po ang paalala ng Grand 88 Gaming Corporation at ng PCSO patungkol sa mga nag-i-illegal. Isang babala sa publiko, may kumakalat ngayon na nagpapatayang kabo at kubrador na iligal na weteng o bukis na ginagamit ang Lottomatic bilang sapin upang maging magmukhang lehitimo ang kanilang operasyon. Tandaan po natin ang mga sumusunod na patakaran ng pagtaya sa Lottomatic. Una, sa Lottomatic, bawal ang kabo o kubrador na nagbabahay-bahay para magpataya. Pangalawa, hindi gumagamit ng papel ng STL. Pangatlo, ang gamit ay makina o POS na naglalabas ng sariling resibo. Pang-apat,
Ang bola o resulta ay iisa lamang sa buong bansa at ito ay mapapanood sa official social media accounts at website ng PCSO. Hindi gaya ng ginagawa nila na may sarili silang live draw na illegal. Babala sa tumataya sa illegal na Lottomatic ay may panunugutan sa batas. Kaya mga kababayan, dito na tayo sa Grand 88, ang may lehitimong prangkisa na pinagkaloob ng PCSO. Ito yung paalala ng Grand 88 Gaming Corporation, ang legal na nag-ooperate ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. minutos kasumpalan na alas 8 at kabwasan. Tuloy-tuloy na yung pag-aalis dyan sa may mga bahay dyan sa kahabaan ng Barangay Tuntun, Lingayen, Pangasinan. Pagka nag-travel kayo, pagtapat ninyo dyan sa may St. Pelco, linga kayo sa kaliwa ninyo, pagparap kayo sa Alaminos, sa pagparap kayo sa Dagupan, sa kanan naman, makikita ninyo yung ilog dyan. Mayroon hong diki yan. Yan yung pinakamatibay na flood control project noong pang panahon ng mga Amerikano. At sa kahabaan po yan, may mga bahay-bahay po dyan. Yung mga landless, na mga homeless, na mga kababayan po natin dyan, dyan na rin po nagpatayo ng kanilang bahay. Matagal na po sila dyan actually. May kilala nga tayo na milyonarya na ngayon, nung kabataan niya, tumira rin dyan. Pero sa ngayon, talagang porsigido na ang pamahalaan na sila po ay alisin po dyan. Dahil syempre, danger din, nasa tambib na ilog. Pero ang kagandaan nito, mahaba ba rin yung proseso. At ayon sa ating napag-alaman, Engineer Nexon, kumilos naman ang pamalang lokal ng Lingayen at sa kanilang MSWDO para tukuyin yung pong mga talagang indigent, yung pong talagang walang lupa, walang bahay, na sila naman po yung bibigyan ng relocation ng lupa dyan po sa may Sitio Playa. Ayon sa ating napag-alaman na impormasyon po dyan, kaya ho talagang hindi ho sila basta-basta papalisin. Nasa batas naman po yan, na wala naman pong relocation site o ibibigay na paglilipatan ng kanilang mga tahanan. Okay naman sa kanila dahil syempre alam naman nila na sila ay informal settlers. Talagang squatter sila dyan, mas mabuti na may lupa sila, ay na doon, talagang kanila na yon at hindi na sila maiistorbo pa. Ito'y sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan ng provincial government, si Engineer Bigay, baka may interview natin patungkol dito, at ng local government ng Lingayen at mga kaukulang ahensya, siguro pati DPWH para sa ganon maayos yung pagpapaalis dyan ho sa ating mga kababayan dyan sa kahabaan ng highway dyan sa Barangay Tuntun, Lingayen, Pangasinan. Kaya yung pong ating mga opisyal naman dyan sa bayan ng Lingayen, siniguro na may paglilipatan yung ating pong mga squatter dyan, formal settler, para sila po ay mabigyan ng bahay, ng lupa, na pagtitirikan o pagtatayuan ng kanilang mga bahay. Kaya siniguro rin nila na yung talagang mga mabibigyan, yung pong walang lupa, may kapidalin dan talaga. Kasi wala rearom, tumpano ng palagirat na tumpano parad si Region 1, ay Region 1, Region 2, Region 3, hindi po pwede. Kaya kung mapatunayan na talagang wala silang pag-aaring lupa, yun po yung talagang bibigyan
ng paglilipatan. Yun po yun. Kaya itong buwan ng Mayo sa ating napagalaman, bago magtapos ang buwan, malinis na dyan. So pagka magbiyabiyahe ka from Lingayen to Dagupan, sa kanang bahagi, pag tapat mo dyan sa may opisina ng Sinpelco, makikita mo yan. Diretso na yan hanggang sa dyan sa may barangay Tunton. Pero yung mga iba po dyan, pagka hindi na nakadikit yung diki doon sa highway, talagang kasi may ano yan may sukat, pribado na yon. Tulad nung kinatitirikan ng yung BOQ, yung headquarters, yung official na residente ng PD. Yun, malayo na yun dun sa dike, pribado na yun. Pero yung mga sumampa sa dike, yung kanilang mga bahay, yun yung mga aalisin. Wala na tayong sapat na oras sa ating palatuntunang Lake Naay Balay. Yan, Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Happy birthday ulit kay Marisa Lopez. Pagbati mula sa iyong gwapitong kapatid. Yan, si Marlon Raimundo Lopez. Yan. Akalo pakanta bayubalit saya na programa amigo yo RJ Jimenez at your service always. Talaranan sublaya programan PEM paninilbiyang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Dalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo ko